migit 1,000 deboto, ing tinagun at mekisan metong king pe kamumunang fluvial procession o ing libad ng Apo Santo Cristo keti king Lubao bilang parte ning kapiesta ning Barangay Santa Cruz. Megumpisa ang aktibidad kapamilataning banal la misa king Santo Cristo Parish. Tinukyane ning mismong prosesyon king Lubao Bamboo Hub nung nukarin migit king 500 partisipanti ing tinuki king fluvial parade keti king Porac Gumain River gamit rengat lumpulong bangka. Opo, yung kwento po ni Apo ay nakita si Apo Santo Cristo sa kailugan o sa tubig. Kaya natin binalikan ng ilog para ipaalam at ipakita sa mga tao na ito ang pinagmulan at dito nag-umpisa ang lahat ng kwento. At ngayon, pinapalalim natin ang pananampalataya ng mga tao na ang ilog na ito ay isa din ang pinanggagalingan ng kabuhayan ng mga tao. Maliwanag na maliwanag, matatag na matatag ang pananampalataya ng mga Kapampangan po. Mabuhay ang mga Kapampangan! Penimunan niyang prosesyon din na Reverend Father Jess Manabat, kayabe i Mayor Esme Pineda at dating Presidente at 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Sa akin nga maganda, tama-tama, dito lang namin pwedeng ibaba di ba? Kaya inayos din namin to. Salamat din doon sa dock ng Capitol, doon sumakay yung mga tao. Kaya isang bagay malaki para at least ang mga santo natin nandito lang. So doon na-organize yung pagsakay ng mga tao doon sa bawat bangka na nakaantabay nga ang Coast Guard at ang mga disaster. So naging smooth naman. Iba ang faith. Iba. Pagdating sa ganyan, walang init, walang maaraw, walang mahaba. So sabi ko talaga napaka-blessed naman po nitong araw na to. At yun yung ganong kalaki yung pananampalataya kay Apo. Naman ito sana maging successful din ito at yun nga sana matapos na rin yung war. Para at least kasi buong mundo affected di ba? Sana matapos na yun. Siyempre yung safety ng mga nandito, yung sasakay dito sa fluvial, yung magjo-join sa fluvial. Mipakit king makasalesayang pe kamumunang fluvial procession ing matibe kasalpantayanan at pamisasan metong dareng Kapampangan. Meging organisado at ligtas neman ing mabiluga aktibidad king saup at koordinasyon ing Coast Guard, Philippine National Police at local government unit. We are proud to say na itong fluvial parade ay nairaos po natin na zero casualty, zero crime incident or any incident that transpired during the course of the procession. Nag-document po kami sa province, sa palit at the same time po ang Coast Guard. Dineploy na rin, humingi na rin po kami ng tulong para po talagang ma-secure po itong fluvial. Samantala, asahan naman ng balaw sa seguridad, karengaliwa pang aktibidad, King Lubao. Meron nga tayo uling mamayang event dyan sa Pradera, yung May 1 Labor Day concert para sa Pradera at rest assured ang ating kapulisan dito sa Pampanga ay nakahanda na doon sa ating security preparation para sa malaking event mamaya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.